Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika matapos mahalal ang bagong Pangulo. Naglunsad ito ng intercontinental ballistic missile na kayang maglunsad ng nuklear. Isang paalala ng Amerika sa mga bansang nagdudulot ng gulo sa mundo ito. President Trump pinagbantaan ang Hamas. Sinabi ng bagong Pangulo ng Amerika na dapat pakawalan na ng Hamas ang mga bihag nito bago pa siya makaupo sa pwesto dahil kapag hindi magbabayad ng mahal ang nasabing teroristang grupo. And they better be back before I assume office, but you will be paying a very big price. Dagdag pa ni President Trump, suportado nito ang Israel na manalo ito laban sa Iran at sa mga proxy nito. Unlike liberal Kamala, I will support Israel's right to win its war on terror. You have B-52 bombers ng Amerika lumipad na kasabay ang ilang mga fighter jets ng Amerika sa gitnang silangan. Isa sa mga eroplanong mandirigma ng Iran bumagsak matapos sa aksidenteng matamaan ng Iran anti-aircraft missile. Mga sundalo ng Iran natataranta na. China halatang nababahala sa pagkapanalo ni President Trump. Kilos ng China posibleng magbago upang iwasang makainkwentro nito ang mga sundalo ng Amerika. Israel agad namang binira ang isa sa target nito malapit sa International Airport sa Lebanon matapos makita nito ang pagdating ng mga bagong armas mula Iran para sa Hezbollah. South Korea sunod-sunod din ang pagpapakita ng puwersa mula sa mga attack helicopter at kanilang mid-range surface to air missile system 2 kung saan sapol ang target. Isang araw matapos manalo si President Trump sa pagkapangulo ng Estados Unidos, ika-6 ng Nobyembre taong kasalukuyan, US Air Force naglunsad ng intercontinental ballistic missile bilang paghahanda ng kakayahan ng Amerika na maglunsad ng nuklear. Ayon sa opisyal na pahayag ng US Air Force, ang pinagsamang Air Force Global Strike Command Airmen at Navy crew ay naglunsad ng isang unarmed Minuteman III intercontinental ballistic missile. Dagdag pa ng source na ito ay bahagi ng kanilang kung ano ang kakayahan na kanilang pwedeng gawin sa isang digmaan kapag ito ay tinawag o inutos ng Pangulo ng Amerika. Ito ay pagpapakita rin ng kakayahan ng Amerika kung paano sila dumepensa at depensahan ang kanilang mga kaalyado at partners ng mga bansa. Lumipad ang Minuteman III ng halos 4,200 milya o 6,759 na kilometro patungo sa target nito sa isang ballistic missile defense test site ng Amerika sa Marshall Island. Magsisilbi itong babala sa mga bansang nagdudulot ngayon ng tensyon tulad ng Iran, Russia, North Korea maging na ang China. Force Global Strike Command Airmen and Navy aircrew conducted an operational test launch of an unarmed Minuteman III intercontinental ballistic missile from the Airborne Launch Control System November 5th to demonstrate the readiness of the U.S. nuclear forces and provide confidence in the lethality and effectiveness of the nation's nuclear deterrent. Airmen from the 625th Strategic Operations Squadron from Offutt Air Force Base, Nebraska, were aboard the Navy E-6 aircraft to demonstrate the reliability and effectiveness of the ALCS system. Today's test launch used a randomly selected Icbm pulled from Minot Air Force Base, North Dakota. The missile was transported more than 1,300 miles and reassembled at Vandenberg Space Force Base, California. The Icbm was equipped with multiple retargetable re-entry vehicles and traveled approximately 4,200 miles at a speed of more than 15,000 miles per hour to a test range near the Kwajalein Atoll in the Marshall Islands. The Icbm test and evaluation program helps validate the reliability of the nuclear umbrella our allies and partners rely on, eliminating the need to obtain their own nuclear weapons to counter potential adversaries. The 50-year-old Minuteman III is based in Colorado, Montana, Nebraska, North Dakota, and Wyoming, and will be replaced by the LGM-35A Sentinel. Ibang klaseng tapang meron talaga itong si President Trump. Hamas pinagbantaan na ngayon bagong presidente ng Estados Unidos. Babala ni President Trump na dapat nang ibalik ng mga teroristang grupo ang mga bihag nito bago pa siya opisyal na umupo bilang bagong Pangulo ng Amerika dahil kapag hindi, magbabayad ng mahal ang Hamas. We want our hostages back, and they better be back before I assume office, or you will be paying a very big price. Dagdag pa ni President Trump, suportado nito ang Israel na manalo ito laban sa Iran at sa mga proxy nito. Unlike liberal Kamala, I will support Israel's right to win its war on terror. You have to support that. Gotta win, gotta finish it off. And instead of pandering to the jihad sympathizers and America-hating radicals, we will deport them. We will deport them very quickly. We have no choice.
Sa ibang balita naman, isa sa mga eroplano ng Iran, ang F-4 Phantom II, ang naiulat na bumagsak matapos itong tamaan ng Iran anti-aircraft missile. Laking problema talaga ng mga sundalo ng Iran, mga kabayan, dahil hindi ito ang unang beses na nagkamali sila. Mukhang natataranta na ang mga sundalo ng Iran Revolutionary Guard Corps, asintado kapag sarili nilang mga eroplano. Sa ibang balita naman, Israel agad na binira ang isa sa mga target ito malapit sa international na paliparan sa Lebanon matapos makita nito ang pagdating ng mga bagong armas mula sa Iran para sa Hezbollah. South Korea sunod-sunod din ang pagpapakita ng puwersa mula sa mga attack helicopter at sa kanilang mid-range surface-to-air missile System 2 kung saan sapol ang target. 안전 무장 키트 위치 무장 발사샷! 발사! 발사샷! 발사! Laban Pinas.